Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ang lahat ng papuri ay naukol sa Allah at naway tampok ng Allah ang kanyang biyaya at pagbati sa ating mahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga kapatid sa pananampalataya sa Islam, sa lahat ng ating mga followers, sa oras po na ito ay ang programa po natin ay sa Maranao language para naman po hindi kayo mabigla. At inshallah kasama natin ngayon ang isang sheikh natin. Ulitin ko, ang ating programa ay sa Maranao language upang sa ganun ay mag-benefits ang mga taga Marawi City at mga taga Metro Manila at lahat ng mga kapatid natin, sa lahat ng mga kapatid natin na mga Maranao, upang sa ganun ay makakuha sila ng manfaat. Untungan na mala, may pagpudatan ng imanto, inshallah. So, Magister Tano, Alim Tano, Pagaritano sa agama Islam, si Magister Muhammad Ismail Lagindab. Kapapantagan ni Manto adi mag-magister sa Al-Jami'atul Urduniyah, University of Jordan. Inshallah, pamakinig tano so Pagaritano. Falyatafaddal akhi inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Balasan Allah gian kaya alim tano. Si Sheikh Abdul Qahar isa mambuhay pa katataling mantano alim tano sa ingat miya kapasad sa gian kaya isa ko mga jamia sang kaya Jordan Ordon mutuan sa Jamia Al-Ulum Al-Islamiyah ada sa lawar sa gian kaya pagaritan wa si Sheikh Abdul Qahar. Aya buwa mapamagusayakan ni man to sa gian kaya oras nagyang ko to hadith miaaloy sa Sahih Muslim. So Abu Darda radhiyallahu anhu namyan gian so Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam adin yan diteroon ma min abdin muslim yad'u li akhihi bi dhahril ghaib illa qala lahu al malak walaka bimithal. Oy. So Abu Darda natigin namyan gan so Nabi sallallahu alaihi wasallam adin yan diteroon sad sa tao indua niyan so pagarin niya nagyang uta pagarin niya na di makadadarpa. Oy. Pamana di niya nga taon uban niya batin dua pagarin niya Muslim. Oy. Pamana nagyang uta di nga din dua na di niya nga taon uban din dua di makadadarpa. Na tigu Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ore pen Muslim indua niya so pagarin niyan di makadadarpa inunta na terono no malaikat awalaka bimithal na bagian ka so lagid o ini pamangningon. Oy. Ibaratnya na Peter ko ya Allah na rizki nga si gian kaya ginawayakan. Na teron ka malaikat awalaka bimithal na bagian ka sudah taro ini pamangningon. Pamanadid na kakelapis ka. Oy. Isa riwaya langon niya sa Sahih Muslim. Natingin na tigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam man da'a li akhihi bi dhahril ghaib illa qala al malak al muwakkal bihi walaka bimithal. Dataw induan niyan pamangnin niyan. So pagarin niyan. Agi mo ta pagarin niyan na di makadadarpa na inunta na tero no malaikat apa kasi siya penon patutunggunon walaka bimithal na bagian ka so lagid o ini pamangningon.
Masya Allah. Yani, lao na ipamangani nga si pagaring ka, a Muslim, oay. Agi yung ta pagaring ka na di makadadarpa, naging yung ta ni pamangningon, na keparuling ka. Oay. Miya alwi so mga salaf, so miya nga una, mga ulama, na igira pamanganisiran si Allah, na ayaw pagunaan niran, adiran di pamangnin na so, sa lakaukiran. Sabab sa katawan nira na isaw tuwa kapkatari maasiku doa agu pamana did na kadair kaka ipamangani nga so pagari nga Muslim nasir ka bupangandud kadir ka di terono ay barat yan na malaikata wala kami misal na bagyan kasi ni pamangani nga away giyan kaya hadith aging utwa mialo itanwa ya hadith na giyan ko tuwa dirun di kinggulalan o Muslim mapaparate si Allah subhanahu wa ta'ala malagit sumama subabay na wad na mituturag giyang kutwa dinan si di kanggal bekah na makatuturo makangguna na sa ayamanan niya na kapag ikhlas sa giyang kutwa di rin galabak oy yung kutwa kapag ikhlas yan sabab sa apiapan di makadadar pa agiyang kutwa pagaring ka apian de matatago adar pa nagyang kutwa dingon di kipamangnin si ku Allah na mga tuturo makangguna na sa kapag ikhlas ka sabab sa ayabuan niya ka na giyang kuto amas water ka sa Allah nagu ayap na miyap manan yan nagyang kutua kap kebebayang ka kumapia ko sa lakor ka oy isap na mapmamanan nagyang kutua kalulumpiyo ang kutua puso ka si iku mga pagaring ka oy gito ka ba sa tanong aging kaya hadith na giyang kaya kandua di nga di kipamanganin si ko pagaring ka adi makadadarpa nagyang kutua di nga di kipamanganin na isa kapketari maasi kuduang ka agu langon di nga di pamanganin na upamaw pagilya nasira ka bupakandud oy iti sa bapaad na miya panutulo isa ko mga doktor tano oy malutano ron na ya sumpatan sa mga tutulo oy ya panutulo isa ko mga doktor tano sa jamia siya kita Dr. Abdullah Fawaz ketusanangan na ya na ko siya ko dikla sa jamia at Mota nagina ni istorya niyan na detaro tumabu inis piano tuloy naging tutulian. Ang tulagin tutul, miya isa ako naging kaya isa ka pamilya. O di na kuwan, yung kaya pamana karo may barat. Why? Hindi na sa mga watairan na magan so iftar. Why? Magan so ibubukaw to. Na mutud sila sa giyang kutuwa tibul ka gibu pa makap neoeran si ko kapagbangiron ka plapisiran Ramadan to panintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala ayro tano sa giyang ka iya Ramadan amagid na ya kapagatalinguman yan oy mga kapaya mga sobra saulan panintano ko Allah iraw tano ron amapipiyas o mga ginawa tano araks ariskin tano Allah sa mga amal sagi ang utara Ramadan ikasuswatu Allah oy kesabapan sa kaprilaitan Allah giyang uto ko na akuan kapniweran sa giyang utwa bang para pagiftar sira na so karong mau mama so babay ron karong mau mama nasisa to lang giyang kaya mama adedengan yan sa pagiftar niyan namiya pikirin na bunyan pamanganin so ipamanganin so pagarin yan yung ta ginawa ini yan
pamana ipamangan niya sa pamanariskin wala sa babaya imra salihah. Kaya sabab sa mga pangaruma. Oway. Sabab sa aging otawa dua siko magan so iftar nata tariman wallah. Oway. Na kapag gitu mabuang karuman yan, nababay na sisa to lang. Apa man na di mariparado. Oway. Gitu. Ininduan yan, ipamanin na lagi yung uta ginawa niyan sa ya Allah. Yang uta ginawa yakan na pagaryakan na kebebayaan kan na penganin na kaya Allah rizki nga sa pamana babay salihah. Oway. Oway. Na umanin no tipa mga ni na malalata to lang. Oway. Yun yung mga kudin, yun yung mga kuha na di malalata ka na kung sa sumama nagumlak sumama na ipamangin niya man o tatingin na ya Allah papangarumagi yung uta pagariakan na mata na kung tububay na ka na pagariakan na tama ni matulad din mga pangaruma namlalat kap man na to lang miya mo sa sumama tingin na sumingoy karuman yan ginatulad to adi umana umamang ni na sa lakop suwan ka pagani na lintero sububay di ko naman na ino ka na natigyan Nagi, natunay tigo babay. Karuman yan na babay. Agi tigi na di nga di pamangan ni. So, ginawain ka sa mga pangaruma. Natunay tigi ni maraton. Sa di ano di ka pamangan ni. Oway. Ang kataon na kaman ada miyati ada mga pangaruma. Ang alo-alo betariman wala na mga biskin wala sa pamana imra salihah. Dati nakataon na katingin so hadith. Ipamanganin ka, so ginawain ka, adi makadidarpa. Napturon rakaw malaikat wala ka bimithal nabagyan ka sudatar o ini pa mga ningaon oy naguminaw ka paparo mga si ginawayakan si pagaryakan sa babaya imra salihah nang ginaro ka sa malaikat wala ka bimithal nabagyan ka sudatar o ini pa mga ningaon na pamanama ka sandagan na natutun initalik tayo sa ginga hadith ay manan niya nakatimplian naging kaya hadith na pamapagilita no na did na kakilapis kaon pamang nga so ginawain ka sa mapia apian to na ka mapiaan na turo no malaikat wala ka bimital na begin ka sudo taro ni pamang ngaon isanan akap ke tarima si kudua oway nagina ni mga oripun wallah dinirtarin ni apaman na mga gelebak na ay katota noro na paman na may to agalabag ugiit na so ungan yan na tantua mapia. Oy. Sabab sa ayap na may tuturag yan kaya datarin ni agalabag nagiyang ko to akap kebubayan ka umapia ko sa lakor ka. Oy. Giyang ko to akalulumpiwang kasi o ginawang ka ko mga layok ka. Oy. Oy. Miyay sana Sheikh Abdul Qahar, pirap nilang bon? Okay. Tatarusan kan, insyaAllah. Wala pa na oras, insyaAllah. Okay. Miyay sana so isa kong mga sahabi. Okay. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na mundut siran ako sa mga sahaba. Tigin man na tigin na pakasudrutan no iman to pagapon sa giyang kaya lalan ataw ko surga. Sana miyam sa siran. Tinanta mga di giyang kaya taw ko surga pisak siya no Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na miya suddag giyang tuwa mama isa ko mga sahaba. Mata si sumpa pagtek so sumpa yan sa igararado kaya pagbedasian. Okay. Na umang mapitan na tigina. Dataro tumabuat tikman no Nabi apa kasudrutan iman to ataw ko surga. Aw man sana tay di mababaya pagilay sa taw ko surga. Ayap man miya ko man na dataragi ang kutuwa miya ko makagay. Okay. Giyang kaya isa ko mga sahaba radiyallahu anhum na sabi sa mga sahaba na
tanto sira na haris si iku mga pipiya agalabak balabo sa mga simba ay pakarani si Allah na dira no to pakalpasan o dira no to maswa na dira ding ulalan. Okay. Tingin na si mana ka naging gaya pisak siya no Nabi sallallahu alaihi wasallam at ako surga. So may yung naging uta isa sahabi sa giyang uta mama apisak siya no Nabi at ako surga. Na ini daw ba na tingin na hey pagariyakan na kapay tingin na mga targa or ka sa talugaw pamana na ana kaya dami kasi sinabutay ki amakan na siya or ka pa sa imigas at lugaw okay. Inunin na ito panggalaba ka paman apsima-sima niyan o ang tunay saba pa tunay mga galabakian as saba pa kaya turo no Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao ko surga. At tigi no natin kapakay. Minigo nagyang tayo sa sahabi. Okay. Lagi ako mga turugsiran na siya ito na dapakaturog kasi siman yan to na mga di panggalabak na nagyang ko to at sahabi pisik siya nung Nabi sallallahu alaihi wasallam at ako surga. Napisimay na da tanto agalabak yan. Ay ustatiin na miyaloy na uman kumalid na katad man yan so Allah. Okay. Namiyaw man so paman na tanatnawagawi ay baratukuan na di tahajud na dapat panahajud. Okay. Tama sana kung mapasad siya talugawi namiyam sa sagiyang kutuwa sahabiya di sima-sima. Oh. Magkakatira na kitu an ahtaqi amala pamana may tubo na papakaito na naging tagalibukin. Ano man kaya tiro nung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao surga. Na ako mapasal siya talugawi. Na Peter Ren ang tigin na ayat tigin man na osto na kuan. Miniga or ka sima-sima nang tunay galibak ka inutob tiro ang Nabi sallallahu alaihi wasallam atau ka ko surga. Tunay tigin ni sabo pa kay tiro nung Nabi. Tiro ang arakan tunay tigin. Okay. Tingin sabu sa tingin sa melengan lagi tubig galibakakan. Tinatiro ang arangan. Inasabi sa mele, lagi tubigal ba ka? Tama sana ko giyang otwa sahabi ang bisima-sima na umbaling na telawa na giyang otwa isa sahabi. Tingin na ba tiging giya isabab. Okay. Saan na tigiyan na da tigiyan na matatago ko puswakan. Pamana seeg rarangit o di na pamana kapakatipo si ikod datara na Muslim. Why? Ikadua na, unano darang katuruga na prilaan na kan sutawa paman na miyang asilarakan. Benetigin ginan. Why? Ato na ikaturuga yung utwa sahabi misima-sima tigin na ginan na tigin. Isabab akyat turo ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa tao kako surga na ginan na tigin na galabak na margna ng galabakan. Okay. Yan ang isa. Adua Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Ya Allah na talinguman ka ko ginawa kan para tiya sutiang ka kaskay lebih suti ko mga ginawa. Okay. Naginan api amay to ay barat na ndawa na mga ito na kakuwanta no sa guna. Sama satu isa ka turo Nabi sallallahu alaihi wasallam tigman na lan yashba' al-mu'min min al-khair lan yashba' al-mu'min min al-khair yasma'uhu hatta yakun muntahahu al-jannah o kama qala alaihi salatu wassalam. Didin ke semua mu'min umapiap kenegian taman sa emanan yan na mabaliso darpayan maboleh ay darpayan sa surga. Oway. Yung to hadith italik tanong sa yung to miyaw na miyabatiatan no pianutultan wa hadith atigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Din katarotop so para tiyo sarkan utama sa dinan ikabubaya kupagarin na so ipkububayan sa kinawan yan. Ginan ni sabab pangaling tanong ko Allah bangano din mapipiyah nairaut kano sa giyang kaya Ramadan ama pipia ginawa niyo taufikan kanu Allah
sa mga pipiamal ay kasuswat wallah subhanahu wa ta'ala akasababan sa karila irktan wallah subhanahu wa ta'ala pagkadunakan agyang kaya soras agyang kaya pakatitayan tanong pagritano ada sa lakawarwarki al-alim Abdul Qahhar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Tanto amya kapya ginawa mi alim al-magister Muhammad Ismail Lagindab. Inshallah kasumpatan tanong yung mga kwan tanong, yung mga video tanong, mga Islamic lecture tanong. Inshallah subhanahu wa ta'ala gupaninta miraw tanong sa ginanang bulan na Ramadan. Babarak inshallah subhanahu wa ta'ala. Kaya po mangninami kung mga bangsami san saranaw sa sinsa Pilipinas. Inshallah na i-share yung iya video. Mirampay kung mga pagaritano ada makahudur inshallah subhanahu wa ta'ala. Maraming salamat sa lahat ng mga nakinig sa lecture ng ating kapatid, ng ating magister, na kasalukuyan ay nagre-risala sa Al-Jamiatul Urduniyah, University of Jordan. At inshallah banggitin natin dito yung ilang mga shoutout natin. Shoutout nga pala kay Sabir Rasul, Bay Makaindi, Aisha Rasmia Abdurrahman bin Abdullah watching from Riyadh, Laila Umar, mashallah, tabarakallah, Angel Haji Karim Didatu, amin. Ukhti Muslima, amin ya Rab. Nur Jam, waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma amin, balasang taon, o Allah. Sadata man yan, mapya, amin. Mahal kita, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. La yujad, barakallahu fikum. Yan, Allah yubarik fikum. Inshallah. At si walang iba kundi si Mahir Asgar Guling. Nakikinig. Si mashallah bitawfiq. Ayan po. Salimi, mashallah, balasang kaunu Allah. Jamila min Damdag, Allahumma amin. Samia Ariman. And Faisal Salipada Gabriel, watching from Philippines. And then Faisal Gabriel, inshallah. So hanggang doon na lamang, inshallah. Naino kasumpatan mo alim tanong, inshallah, yung mga lecture, mga musalsal, wa akhiru da'wana, anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.